Hi, guys, and welcome back to another Caps Cryptocurrency video where we trade by data and not by hype. But this one will be a special video as we're going to talk about taxation, especially in Axie Infinity and other play to earn games, and of course, the whole cryptocurrency market. So, in this video, we're going to dive deep into the background and problem of taxation, and we're resolution and BIR, the pros and cons of resolution, and ano ba yung personal thoughts regarding this matter. Stay tuned to know more. <coughs> Hi guys. So before I start this video, I want to give a disclaimer lang. So first things first, these are just all of my personal views and does not represent any of the brands that I am affiliated with, especially small companies that I'm working with. I am not an expert in Philippine taxation, but at least I have the resources available to provide you the things that you must know when it comes to income tax in the cryptocurrency market. I've also consulted some lawyers regarding dito sa taxation itong Ax Infinity. So at least kahit pa paano may idea tayo kung ano ba yung tingin ng mga lawyers regarding this BAR income taxation. And also, I have used different resource materials then para malaman natin kung ano ba yung dapat nating gawin pag papasok tayo sa taxation in the cryptocurrency market. So, and then guys, before you react to this video, I highly suggest na you watch the whole video first before you make any comments or reactions sa entire taxation saga. Kasi it's either na baka may may misinterpret or may, may mislead kayo information kung hindi niyo natapos yung buong video. So kailan niyo tapusin yung buong video na to? So let's dive into this hot topic ngayon. So let's dive into the Axie Infinity. So alam naman natin na si Axie Infinity has been a very hot topic ngayon kasi ang laki ng kinikita dito sa Axie Infinity when it comes to a play to earn game. So ang nagiging problem din ngayon is most of the time, malaki na yung kinikita dito as compared dun sa mga minimum wage earners or mas malaki na siya actually sa mga usual na kinikita ng mga tao. So in this case, nakakalusot to sa BAR kasi of course, we all know na all incomes are taxable. So regardless kung kano kalaki yan, you are subject to pay your tax kasi duty mo yan as a Filipino citizen. So naging problem to ngayon dito sa BAR kasi how do you do a taxation dito sa Axie Infinity especially sa isang blockchain technology na game and how do Axie Infinity players file taxes dito? According dito sa isang resolution na binigay ng BIR na sinabi nila lately sa mga iba't ibang news outlet, ang sinabi nila, ang naging resolution nila, Axie players will be required to pay their taxes kasi play-to-earn games are considered as self-employment. So, ayan guys, self-employed. And as we all know, ang self-employment ay may mga sariling regulation and then especially pagdating sa train law. So, according to train law, may follow tayong tax rate doon. And of course, taxable ang iyong income if na-earn mo per year is at least 250,000 pesos. Meaning, within the whole year, pag ang total na kinita mo is 250,000 pesos, then that is subject to tax. So, ito yung actually buong article when it comes to income tax na tinestate ng BAR. So, if you want to know more regarding the income tax, you can actually check this. But let's give you an overview dito. So especially if you're individual. So Axie Infinity will fall under individual. So according to them, Axie Infinity is classified under self-employed individuals receiving income from the conduct of trade or business or, or, or practice of profession. So I don't think na, na profession siya, pero since it's a trade or business, then I, then that will fall under this income tax under individual. So ang one thing din na kailangan nyo in-note is meron tayong income tax rate when it comes to taxation. So, according din according dito hindi mo kailangan mag-file if ang nakukuha mong income within the year is less than 250,000 pesos. So in this case, meaning pag yung iyong total income within the year is less than 250,000 pesos, then that is not taxable. So it's either na kailangan mo lang mag-register sa si BAR, pero if hindi naman hindi ka naman iipon ng 250,000 pesos, then that is not taxable naman. So may mga iba kasi sa inyo nagka-panic na na, hala, kailangan ko na magbayad ng tax. Eh, what if, let's say, ang kinita mo within this year, let's say, kumita ka lang this month ng 50,000 pesos. So, akala mo, yun na yung, so, akala mo, ita-tax ka na, when in fact, pag yun lang naman pala yung kinita mo within the whole year, then wala ka naman talaga ibabayad na tax. Pero let's say you're earning at least 10,000 pesos per month sa iyong Axie Infinity game. So, sa 10,000 pesos na yun, pag tinotal mo siya into 12 months, so let's say 10,000 times 12, you would actually see na 120k lang siya And that would not be subject to tax yet. So, bago kayo mag-worry and mag-react dito sa taxation, so, ang nagiging habol talaga ng BAR is yung may talagang malaking income dito na nakuha within Axie Infinity. Ang talagang target nila dito is mga big players and yung mga talagang, alam mo talagang maraming kailangan habulin na pera talaga. So, andito yung buong article niya regarding that one. So, pwede nyo siya actually check. So, actually guys, meron din kayo pwede i-file na expenses para mabawasan yung inyong taxes. So, meron dyan yung what are the allowable deductions from the gross income. And of course, kailangan nyo i-file in yung tax kasi if hindi nyo final yung tax nyo, that is subject to late penalty or possible na makuha kayo ng criminal case pag hindi nyo binayaran yung tax nyo and that is considered as tax evasion. At pwede kayo makulong up to 10 years in prison daw and 5 million pesos daw na fine if nag-tax evasion daw kayo. So, talagang mahalaga na bayaran nyo to So, now other regulations regarding self-employment income tax. Ganon din yung susundan natin with Axie Infinity and as well as sa crypto market. So, ayun guys, yung mga when it comes to filing your taxes for Axie Infinity and the, and the crypto market. However, medyo vague pa nga actually ito. So, buti na lang kanina, may isang session ako na napanood which is regarding sa cryptocurrency taxation in the Philippines and pinag-usapan nila dito yung uh, paano ba yung taxing nila. Especially, nag din sila sa isang lawyer kung paano ba yung taxation ng Philippines. So, this is by Taxumo and may lawyer sila, si Lawyer Mike, yung kanilang in-interview, and then explain nila kung paano ba yung taxation nito. So to summarize lahat ng sinabi nila dito sa video, may pinipare ako actually na list na siguro i-explain ko sa inyo para at least alam niyo yung mga things you need to understand and especially dinagdag ko na din yung mga thoughts ko doon para alam niyo din kung paano ba mag-work itong resolution na ginawa ng BIR. So, let's dive in dito sa topic natin na things you must understand. So, first things first, cryptocurrency is not taxable. I repeat, cryptocurrency and the crypto market is not taxable. Kung ganun, hindi ano ba yung sinasabi ng BAR na itatax nila? Well, ang itatax talaga nila is the moment you convert your crypto into fiat currency, dun pala magiging taxable yon. Meaning, kung meron kang SLP na worth 250k, pag nakastore pa din siya as SLP, hindi pa siya taxable. The moment na kinonvert mo siya to Philippine Peso, dun palang lang siya magiging taxable. So, another scenario, let's say meron ka din 300,000 pesos worth of USDT, y yung Tether. So, that is a stable coin. So, let's say na nakastore yung pera mo doon. That amount is not taxable yet kasi that is not yet a Philippine Peso and that is not yet within the jurisdiction of the Philippines. So, ano ba yung magiging taxable doon? The moment na kinonvert mo siya into Philippine Peso, then that's the only time na magiging taxable yung iyong pera. So ngayon, pag pumasok na yung pera sa Philippine peso, di ba taxable na siya? So ano ba yung magiging amount doon na magiging taxable sa inyong income? Well, ito yung kailangan nyo malaman. So sa total na kinita nyo doon, kailangan nyo isubtract doon yung total capital nyo kung magkano yung pinasok nyo yung pera as well as yung expenses. So yung difference doon or yung subtracted value nyo doon within the gross income minus the capital minus the expense, yung net income nyo doon, yun yung magiging taxable talaga. So, bigyan natin kayo ng na isang example kung paano ba yung computation niya. So, gawa tayo na isang example computation. So, let's say, nag out ka ng worth of 300,000 pesos na Axie Infinity. Pero ang total capital mo doon, yung total na pinasok mong pera bago ka mag-start is 150,000. So, isubtract natin yung 150,000. And then, let's say, may expenses ka dito na, let's say, may electricity expenses kayo, mga bill or internet expenses. Let's say, nag siya ng minus 5,000 So ngayon, ang iyon total taxable income is 145,000 pesos. So yun lang yung magiging total taxable income mo. Which is ayan no. Ngayon, what if ang nangyari is instead na kumita ka dito, ang total na nakashot mong pera is around 70,000 pesos lang pala. E di ibig sabihin nun, talo ka na 85,000 pesos dito sa iyong trade na kay kaya Axe Infinity. In this case, ang magiging taxable lang talaga is yung net income. So, if nag-below zero to, of course, hindi yan realized profit. Hindi, yan, hindi na yan income. Kasi talo na yan eh. Loss na yan eh. If yung net income nyo, after subtracting na capital at expenses, ay nag-yield to greater than 250,000 pesos, then yun yung magiging taxable talaga. So, gawa pa tayo ng isang exact scenario na magiging taxable talaga. So, let's say meron kang 300,000 pesos, and then yung iyong capital dyan is around 25,000 pesos lang, and then let's say ang naging expenses mo is around 3,000 pesos, then ang total income mo dyan is 272,000 pesos, this would mean ito ay taxable ngayon at kailangan mo na ito i-file sa BIR So, kung nakita, nakita nyo, yung net income is greater than 250K, yun yung magiging taxable. So, pero let's say ang naging total income is 247K, that is not taxable pa. So, ang key term talaga dito is the moment na you convert your crypto into fiat currency, dun pala magiging taxable. So, remember, yung term na conversion from cryptocurrency to fiat currency, dun palang lang daw siya magiging taxable. So ngayon alam nyo na yung topic doon na kailan siya magiging taxable regarding those things. So well, yung kailangan nyo intindihan dito is, di ba sabi ko kanina, magiging taxable lang siya when you convert your crypto into fiat currency. Then this would mean, yung mga assets mo na nakastore sa digital wallets, na, na kahit anong digital wallet na foreign, they are not yet taxable. Kasi hindi sila fiat currency. In short, hindi sila Philippine peso. So, so kahit ilagay mo siya sa Crypto.com, Binance, or kahit sa Femix, Bingbon, lahat sila kasi wala sila sa jurisdiction ng Philippines at hindi sila Philippine peso. So, therefore, hindi pa siya taxable. The moment na kinashout mo pa lang siya, dun pa lang siya magiging taxable. So, ngayon, pag, paano kung wala akong kinashout ng crypto buong taon dito sa cryptocurrency? Is that considered as a crime? Well, that one is not tax evasion. Kasi in reality, wala pa talaga kayong realized profits or wala pa talaga kayong out na income dun. So, that is not tax evasion. Rather, it's tax avoidance. And according sa mga lawyers na tinanungan ko, tax avoidance is not a crime daw. So, according to them, it's not a crime. Pero, ayun, depende sa'yo kung ano yung gusto mong gawin if mag-tax avoidance ka. Of course, according to them, it's legal daw. Pero tax evasion talaga is yung crime talaga. So, iwasan nyo yung tax evasion and, syempre, pay tax duly. So, yun yung kailangan nyo take note, guys. So, another pahabol din, guys, kanina. Kasi, ba diba, sabi natin na kung less than 250,000 pesos yung iyong income, then that is not taxable, ba diba? Either way, kailangan nyo pa din talaga mag-register sa BAR. Kasi, let's say, paano kung tumaas yung income nyo within the year. And, kahit pa paano, at least registered na kayo. And ang purpose lang talaga ng pagre-register is para may trail, para may audit trail talaga ang BAR when it comes to auditing and filing ng ating mga taxes. So this is for audit trail purposes yung pag-ating register and of course para at least ina-follow niyo talaga yung regulations ng BAR. And also, marami din kasi na nagagalit na kailangan na i-tax. Well, take note guys, the moment na tinax ni BAR si cryptocurrency market or the play-to-earn games such as Axie Infinity, They are not banning it. In fact, they are legalizing it. In this case, pinapayagan ng government mag-operate yung mga ganitong play-to-earn games in the Philippines as compared sa ibang bansa like kung yari sa Malaysia na naban yung Binance and other cryptocurrency platforms na wala sa Malaysia, 'di ba? So in this case, hindi siya actually bad. Din. It's a good thing kasi they are tolerating and they are adapting and legalizing this cryptocurrency game. So, kung tingin yung bad news na tinax na BAR yung yung Axie Infinity and other play to earn games, hindi naman siya actually bad news. That's actually a good news. So come to think of it na, they are adapting it and legalizing these platforms. And di ano ba yung talagang kinakagalit ng mga tao? Well, hindi talaga galit ang tao sa tax. Galit ang tao sa misuse ng tax. So yun yung tingin ko kaya kinakagalit ng karamihan is, hindi naman sila galit sa tax. Hindi naman sila talaga galit sa pagbabayad ng tax. Galit sila sa misuse ng tax ng mga tao. And yeah, I think I also feel the same way too. Kasi, of course, syempre magbabayad ka ng tax tapos may misuse ng tax. So, syempre, sino ba hindi matutuwa doon? So, yeah, just wanting to point out na hindi ako, okay lang sa akin yung magbabayad ng tax. Yung nga lang, sana nagagamit yung tax ng maayos. So, ayun guys, all incomes are taxable. So, let's move on to the pros and cons of this taxation na BAR. So, first things first, ang cons talaga nito is yung it defeats the purpose of decentralization kasi, kaya yeah, ka nga na sa crypto market kasi, di ba, ini-eliminate yung use of middleman or yung mga financial institution like government and mga banks. Pero, take note, as mentioned kanina, yung tinatax nila dito is hindi yung cryptocurrency itself. Ang tinatax talaga nito, nila dito is yung income na when you convert your money into fiat currencies. So, in this sense talaga, cryptocurrency is still decentralized. Yun lang, pag pumasok yung pera sa circulation ng Philippine economy, doon na siya magiging taxable. Now, another concern dito is yung tax filing process. Kasi of course, tax filing process will be a hassle. So yun guys, so dagdag -dag hassle lang siya siguro, pero so, pero yun guys, that's your duty as a citizen talaga. You need to pay your taxes. And another con dito is, yung mga small time players will have a hard time in entering any play to earn games. Kasi of course, you need to register na ngayon if you want to play into Axie Infinity or any play to earn games. So yun yung nakikita ko talagang problem dito when it comes to Axie Infinity and BIR taxing different cryptocurrency market. Ngayon, ano ba yung pros nito? Well, first of all, the pros is the government is adapting and legalizing these platforms. So, in this case, they are not banning them. They are allowing us to operate. And of course, if may bala kayo maging full-time trader or full-time player na activity, then this would mean na you can actually make a career out of it talaga. So, in this sense, this is actually good news talaga. Hindi siya bad news. As opposed na mga sinasabi na tapos na yung cryptocurrency, hindi na ako mag-crypto kasi mag -ita -tax na. Hindi ganun, guys. It's actually good news kasi they are allowing it. And that leads me to my second point, which is they are not banning it but legitimizing it. So, good news talaga siya. And lastly, ang nagiging pros talaga nito is the moment na inalaw ng Philippine government and the moment na tinax ng government yung ating mga play-to-earn games such as Ax Infinity, this can actually help the blockchain technology dito sa Philippines as well especially yung kanyang awareness na pina sa Philippines kasi the moment na inalaw nila to they are allowing more play to earn games to enter into the Philippine market kasi nga it is legalized and the country is very lenient when it comes to regulation ang kailangan mo lang talaga gawin is magbayad ka ng tax and kailangan mo lang mag file so kung yun lang naman yung problem dito then I don't think that's a problem talaga. So, kung ako tatanungin nyo kung pabor ba ako sa ginawa nitong government natin dito regarding sa play to sa play-to-earn games, yes, pabor ako. Kasi, nililegalize nila ito. So, take note din, guys, kaya ginawa ng BAR itong taxation process nito is hindi para habulin kay mga small players at ito ay para habulin yung mga big-time players na nandito sa cryptocurrency market. So, yung mga talagang whale na kumbaga or yung mga malaking kinikita sa, dito sa ano, sa Axie Infinity sila talaga yung ng BIR na habulin nitong regulation. So, kung hindi naman malaki yung kinikita nyo dito sa Axe Infinity, then I don't think na kailangan nyo mag-worry kasi ang talagang hinabol nila dito is yung mga big-time players and yung mga whales talaga ng cryptocurrency market. So, to summarize this whole video, ang kailangan nyo lang dito intindihan is yung key point dito and yung key term talaga dito is taxable lang talaga ang iyong income if kinonvert mo yung iyong cryptocurrency into Philippine Peso. Yun lang yung key term dito hanggang hindi mo siya kina-convert to Philippine peso, hindi pa siya taxable talaga. And also, if less than 250,000 pesos yung iyong income, then that is not yet taxable pa talaga, guys. So, yun yun din yung kailangan nyo tindihin. So, yun guys, if you find this video useful and informative, please give this video a like. And if you want to see more contents like this, please subscribe for more. I'll see you in the next video and bye-bye for now.